doors, I'm a fool for your love. Hey guys, it's Mads and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, another exciting video na naman po. Ipapakita ko sa inyo. Late ko lang nagawa tong intro na to, pero complete lahat ng important details dito sa nangyari sa ipapakita ko sa inyo. I will show you everything simula po nung nag-pictorial kami kasi I'm a grade 10 student and then moving up na po kami kahapon. So ipapakita ko sa inyo yung pictorial. Actually, yung pictorial guys is nung March pa yata or February. Pero nakaplano na talaga na i-vlog ko siya. Including yung mismong ceremony. So, ngayon, mapapakita ko na siya sa inyo. And, yun, pati yung mismong ceremony. So, without a further ado, let's get started. Yay! Nakabihis na ako guys. And then maya ads na kami kasi nagpas na po ako sa call time. I'm always late, diba? So, paalis na kami. Maglalakad na lang kami guys kasi sobrang lapit lang po ng venue sa bahay namin. Diba? Nasabi ko naman sa inyo na malapit lang sa klase yung bahay namin. University Administrator. President Donboy Madeline Talavera to receive Academic Excellence Award with high honors, Municipality of Carolina Excellence Award, and the Gawad Government Award. Ceres Bataan before clouds at our high we sing and mention evermore. Cause every night I have a million dreams. Bye-bye, baboos, baboos. Pauwi na po kami guys. And nakapagpalit na ako ng damit. Kasi kakain kami. Salamat. Suot natin. Kakain lang kami.